So andito tayo ngayon sa isa sa mga kalye ng Taal. Exciting kasi nung huli akong pumunta dito siguro mga 3-4 years ago, and alam naman natin very historical ito. Maraming kwento, maraming flavors tayong may explore sa lumang bayan ng Taal. Pero syempre, dahil kusinero ako, at gusto ko kayong dalhin sa isang magandang food adventure, isitahin natin yung kanilang palengke. Tingnan natin kung ano yung mga ini-enjoy ng locals talaga. Kasi syempre iba yung vibe pag turista ka eh. Iba yung muka na makikita mo. And kagaya ko, pag bumibisita kami sa mga iba't ibang lugar sa Pilipinas or kahit sa ibang bansa, pag gusto mo talagang makilala yung karakter ng isang lugar, kung gusto mong makakain ng mga authentic, natawag nga nila, ng mga pagkain, pinakamagandang destinasyon, palengke. Hi, Ma'am Len. Hello, sir. Hello, hello, hello. Mukhang panalo tong specialty niyo to? Yes, sir. Ito po yung produkto ng Taal. Tapa at longganisa. Tapa at longganisa. Yes, sir. Bango. Panalo, ah. Kasi ito, sir, talaga yung laman na po namin sa kanilang mga lola at lolo. Yung longganisa niyo, ma'am, ano po yung... ano po? Kung tawagin naman dyan, sir, adobo sa bawang. Longganisa. Adobo sa bawang. Yes, po. Okay. Okay, so definitely may toyo ito at saka may bawang. Yes, sir. Tapos may kalamansi din yan, sir. Ah, kaya pala kapag nagluluto ka nito, maharang may maaamoy na maharang maasim na kwan. Okay. Imbis na toyo po yung gamitin namin, sir. Kalamansi po. Para mas malasa yung longganisa. I see, I see. Total kayo po yung expert. Ano po yung instruction ng pagluluto ng longganisa? Bali sa longganisa, sir, balang pagluluto po dyan, magpapakulo po kayo ng ito po, pagkukulayin siya sa konting tubig. Pag naiga po. Para magmontika. Yes po. Ganun din ako maglongganisa. Pag naiga po, sir, konting mantika lang po. Kasi nagmamantika na din po. Maraming mantika yan. Ay, hindi naman, sir, tama lang. Masarap yun. Yes, tapos saka mo na lang doon isasangag yung kanin, ano? Pwede, sir. Doon sa pinag-anuhan nyo na panalo. Pwede rin to, sir, sa ihaw. Ihaw, ma'am. Tusok lang po sa barbecue steak. Okay. Masarap to, ma'am, sa almusal, tanghalian, hatapunan. Alam naman natin pag longganisa, masarap na yan. At pwede siguro natin itong ihalo into something na classic din dito sa Taal. Subukan natin yan, ha. Food Explorers, meet natin yung tropa ko, si Pareng Niño. Expertise naman niya, mga dried fish mula sa Taal. Ito, may magandang pitch sa atin si Kuya Niño. Ang pinagkaibahan sa mantuyo natin sa ibang lugar. Okay. Tinutuyo natin yung ating tuyo sa pamamagitan lang ng natural na araw. Wala tayong nilalagay na asin. Kasi talagang bagay majority win na ng tao. Gusto kasi walang alat. Anong isda ba ito? Ito po yung ating, kung tawagin sa amin, ay danggital. Pero hindi siya danggit. Katawagan lamang kasi kalasan ang danggit ng Cebu. Siya po yung ayungin natin. Ah, ayungin. Ayungin po. So ito naman po yun, yung dating halos ay tinatapon na lamang. Dati sa talik. Yung ating dilaw ng tilapia. Ah, tinatapon? Na isa pang breed ng tilapia. Di ba yung tilapia tayong natural sa yung gray. Natural sa yung gray. Kasi yung breed nila. Ang pagluluto, sir, sa tawilis, mas mainam pa kaysa sa ibang luto. Ginagawa natin usual sa tuyo. Pag tayo may tuyo, gusto natin yung bakas ng apoy. Lagyan natin mabilis tong ganun, mas buhay pa yung apoy. Mali, sir. Sa lahat ng klase ng tuyo, lahat may alat. Makuha mo consistent tapos maliit yung maliit yung susunog. Pasusunog siya, di ba? Oo. Para makuha mo siya, painitin mo ng mantika na madami, kaibigan. Okay. Pag marami ng mantika at mainit na, patayin mo na. Kailangan mo 5 segundo na wala yung usok, ilaglag mo yung isang balot. Haluin mo in 5 seconds, iahon mo. Kainin mo na wag mainit, kailangan malamig. Hindi mawawala sa pagbisita ko sa Taal ang paggawa ng pinagkunan ko ng inspirasyon para sa isa sa mga signature dishes kong Tapang Barako. Yan ang all-original Tapang Taal. Sa pagbisita ko rito sa Taal, nakilala ko rin si Ma'am Gina, isa sa mga institusyon na sa palengke ng Taal na kilala sa mga binebenta niyang suman. Ilang taon na po kayong nagtitinda ng suman? 18 years. Nagtatanong pa lang ako kung ano yung... Merong suman siya, pinagbukas niya na ako agad, tikman mo, chef. Tikman natin. Oo nga. Classic. Tapos, nagtataka lang ako, man. Curious lang ako. Pagkaluto, gaano katagal ang chef life ng talagang suman? 10 years naman ko rin natagal ng 3 to days na wala sa ref. Ilalagay mo siya ng freezer, tatagal siya ng isang taon. Oh, okay. Ako personally, ito yung paborito ko. Balinghoy. Balanghoy yan sa amin. Balanghoy? Sa amin. Ah, talaga? So sa Mindanao daw, balanghoy ang tawag sa balinghoy. Tinatanong ko naman kung ano daw yung pinakamasarap. Sabi ko ang paborito ko to, pero gusto ko yung sa gata. Oo. Try natin yung sa gata, tapos yung plain nila. Feeling ko both mag-work yung flavors na iniisip ko sa isip ko. Or feeling ko yung flavors mag-work. So, gawin natin. Kagaya ng tindahan ni Ma'am Gina, madalas din daw dayuhin ng mga bisitang nagpupunta sa Taal, Maranang Farmville ang kanilang award-winning fried soup. Kapag sinabing isdang galing Taal, unang pumapasok sa isip natin ang tawilis. Pero sa mga palengke ng Taal, matatagpuan din natin ang isang kakaibang isda na sa unang tingin ay aakalain nating talakitok. Magkano sa maliputo niyo? May tanong lang ako, ma'am, ano pong pagkakaiba ng maliputo sa talakitok? Ang maliputo po ay dilaw po mga paliktik at galing pong tali. Okay, okay. Yung po namang isang maliputo galing dagat po yun. So yun po yung talakitok? Pero pareho po siyang masarap. Oh. Yung po tinatawag na talakitok. So ito yung laking Taal. Pag laking Taal, Taal Lake, yun yung maliputo. So pag galing dagat, talakitok.